kapatid, ang nakakamangha sapagkat ang Bibliyang ito, ang unang sinulat, pinamagatang Genesis. Ibig sabihin, beginning. So pag beginning, yan ang dapat nating alamin. Saan ba tayo nagsimula? Paano tayo nagsimula? Paano ba nagsimula ang kasalanan? Bakit may kamatayan? Ginawa ba tayo para mamatay? Ginawa ba tayo para magkasakit? Dapat pala nating tingnan sa Genesis account, kapatid. Kasi sa Genesis, diyan lang. Lahat ng relihiyon na Kristiyano, dito tayo ngayon manghawak. Huwag na nating pag-usapan yung ibang doktrina dyan. Ang pag-usapan natin, yung sinasabi, ang unang figure number na binigay ng Biblia, 1 to 7. Kaya nga, bakit kaya ang rainbow, 7 colors lang? Bakit kaya ang musical note, musical scale natin, 7 notes lang, kapatid? Bakit mayroon lang tayong 7 continents? Bakit mayroon lang tayong 7 oceans? Bakit mayroon lang tayong 7 layers ng chemical elements? Because God designed it na yung 7, yun ang simbolo ng kanyang perfection sa kanyang creation, kapatid.